Magandang araw ulit mga kagamba. Marahil ay nagtataka kayo kung bakit madalang na akong mag-upload patungkol sa gagamba. Sa kadahilan ng nais kong ipabatid sa inyong lahat na hindi maganda sa kalusugan ang gagamba. Ito ay may epektong hindi maipaliwanag na magkakaroon ng sakit ang isang tao. Ay ngayon ang pag-uusapan natin ay tungkol sa kung ano ba ang mga sakit na makukuha sa pamamagitan ng paggagamba. Ito ay matagal ko nang naobserbahan sa lahat ng mga kasamahan ko sa paggagamba. Yung iba nagkasakit na ospital, yung iba nagandamatay na, at hindi nila may paliwanag kung bakit papaano sila nagkaroon ng ganong sakit. Unang-una, ang gagamba ay may taglay na parang nakakalasong amoy na kung maaamoy nyo, mapapansin nyo ay para siyang mapanghi. Pero bagaman ganon, kung ikaw ay naglalaro lang ng gagamba at ito ay kaunti lang, higit kumulang mga 20 hanggang 50 piraso, maaaring hindi mo mararamdaman itong sinasabi ko na epekto ng gagamba. Subalit kung ikaw ay nagbibenta ng gagamba at libo-libong gagamba naman ang hinahawakan mo araw-araw, mararamdaman mo to na bigla na lang tutulo sipon mo, mangangati ang mga balat mo, mangangati ang mata mo, uubuin ka, kung ano-ano ang hindi maipaliwanag na nararamdaman ng isang taong naggagagamba. Lalong-lalo na yung kagaya ko, nabultuhan kung magparating ng gagamba. Sa katunayan, noong hindi pa ako nagparating o nagnegosyo ng gagamba, wala akong hika. Subalit nung ginawa ko ng hanap buhay, libo-libong gagamba araw-araw ang dumarating sa akin, ayun na. Nagkaroon na ako ng hika, kung ano-anong mga naramdaman, bahing dito, bahing doon, tulo sipon na hindi mo mapigilan, pangangati ng mata, pagluluha ng mata, pangangati ng balat, lalo na pag nahawakan mo yung itlog na pisa mo at naidikit mo sa yung balat, automatic mangangati ka. Kaya babala ko sa mga naggagagamba, marahil ay nagtatanong nga kayo kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa ako nag-upload patungkol sa gagamba. Ayun nga, sa kadahilan ng masama ang nagiging epekto sa taong maraming gagamba, lalo na kung ito'y libo-libo. Maraming mga naggagagamba na napapansin nila na bigla na lang silang binabahing pag may gagamba. Marami na ring mga naghintuan ng mga buyer, mga seller na mga kasabayan pa namin noon. Siguro yung iba dahil matitibay ang resistensya at yung iba kasi mga bata pa, kaya't hindi nila nararamdaman yung sinasabi ko. Pero sa mga nakalipas na mga panahon, maraming mga testimony na, marami ng mga nagkukwento sa akin at napatunayan na yung gagamba ay malaking epekto sa tao. Alin-alin ba ang mga sakit na pwede mong makuha sa gagamba? Number 1, sipon. Number 2, ubo. Number 3, pangangati ng mata. Number 4, pangangati ng balat. At marami pang iba na hindi natin napapansin, pero ito ay dahil sa gagamba. Sa mga susunod na araw, pag-uusapan din natin ano ba at sino-sino na ba ang mga nagkasakit at nagkandamatay dahil sa gagamba. Ano ba ang pinakamalupit o nakakamatay na dulot ng gagamba. So yan ang pag-uusapan natin sa susunod na video natin. Ngayon, kung nagustuhan mo man ang video na to, huwag kakalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share sa ating YouTube channel, sa ating mga video. Naman dumami ang makaalam nitong mga sinasabi ko patungkol sa gagamba. Hindi ako naninira dahil sa ako'y huminto. Subalit itong sinasabi ko sa inyo ay ayon sa aking personal na naranasan. Maraming salamat.